Ayan, balik na naman kami. Yee! Malapit na ba tayo? Lapit na. Ayan, sarap oh. Oh, pinanodan namin mula kami doon. Oh, oh, Lalim na oh. Lalim. lalim na. Yan. Uhoy, uhoy, uhoy. Yan, yan, yan. Thank you. Woohoo. Okay, wala lang. Tangga. Ulit lang. Sana, sana. Oh, dito na tayo sa gilid. Okay lang. Lalim pa yan. Malalim pa ba? Yan. Yan. Paraos. Yan. Yan, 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 yan. Nasa terminal na. Ya, terminal na kami. Yan, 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 yan. Woohoo. Yan. Yan, mga boss. Nakarating na kami. Sarap magpaanod-anod. Ano? Bitbitin ko yung isa? Dalawa. Tenisal Babida. Yan. Dito na kami. Thank you. Sarap. Yan. Oh. Bigat yan bro. Hindi, wala to. Oh. Yan. Kayang-kaya niya. Ako kayang-kaya ko rin itong salvavida. Magaan. Oh, ayan. Dito na kami. Oh. Sarap. Masarap maligo. Ayan na mga boss. Oh. Sabi ko sa inyo eh. Yung mga kumpare ko. Napaka-inggit nyo sa akin. Ayaw nyo magsisama ha. Napakasarap dito. Yan. Kabalik na kami. Yan, dito na kami sa area. Sarap pala doon. Masarap. Ay, talaga. Nako. May kuwan doon, may falls. Oo. Doon kami pumunta ni bro. Saan to bro? Ilalagay. Sarap. Ayan na oh. Terrible. Balik ko muna tong kuwan sa bodega. Yan. Napakasarap. Maglangoy-langoy. Yan. Thank you ah. Ayan, gagamit na ako. Nandito yung mga kuwan, no? Bis. Mga idol. Paano, tatapusin ko muna to. Maraming salamat sa panonood mo. Panonood nyo. Mga boss. Ang paglalakbay ng Bicolano Boys.